Welcome to Angelita Vlog. Ang mga recipe po ng sugo ay bawang, sibuyas, carrots, at saka mantika, olive oil, mozzarella, karne macinato, at saka yung sfogliatelle. Kapag luto na po ang sugo, ang sauce ng lasagna, ilalagay natin po sa ibabaw ng sfogliatelle. Atin pong i-expand ang sugo at lalagyan natin ng mozzarella ang ibabaw at saka cheese parmigiano. Ilalagyan ng madaming sugo. Ilalatag mo dyan ng sugo, tapos lalagyan mo ng mozzarella, tapos ipapatong muli ang sfogliatella, lagyan mo ng sugo, mozzarella or parmigiano, tapos dire-diretso na yon. Tapos ang ibabaw, lagyan mo lang, expand mo lamang ang sugo at ilalagay mo na lang sa forno para sa pagluluto. Sa forno, sa oven ng mga 20 minutes sa 180 grade.
remember to subscribe to my channel and channel of my editor.